Naglalaro. Oh. Ay, higa siya Hindi si dyan. Sleeping Beauty pala yan. Higa siya dyan, be. Sleep na. Lay down. Down? Lay down. Ano yung upuan? Turo mo kasi kung paano niya lalaroin. Kung paano uupo yung Barbie. Pag ganyan tinuturo ko sa kanya eh. Wow. Turo mo lang yung mga gagawin niya dapat. Para alam niya na laruin. Pakita mo sa kanya. Kung saan. Halimbawa yung upuan. Wala ano. Meron pa yan. Meron yan mga kadugtong. Hindi Marami yan makaupo eh. eh. Yun nga. Hanap pa ng matino na upuan. Yan sa may ano niya. Meron yan. Wow. Ito? Ayo, pwede rin yan. Try mo. Itayo mo dyan si ano, doktor. Maliit! Ito na lang. Ayan si Minion. Ah. Ang tagal niyan tinitigan yan si Minion. Binigay to ano eh, ni Kai sa akin. Binigay ni Kyle. Kinuha mo dun na sa Maynila. Sa Maynila. Sabi niya, binigay niya daw sa akin. Wow. Wow yan, be. Suot mo sa kanya, be. Suot mo sa kanya.